Hi guys! Magdi-day off ulit ako ngayon. Today is Monday actually. Tapos alauna na. Saka ako lalabas. At ito yung suot natin guys. Wait mamaya. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Kasi ang sikip dito sa loob ng CR. At magmamas muna ako. Magkapagalitan ako ng guard. Dito na ako sa labas guys. Wait ko na lang yung lip. Today is Dragon Boat Festival. Kaya day off namin. Natin. Yan. Hindi ako pwedeng hindi magganito kasi. Yan. So walang plancha. Tamad ako eh. Tapos yan. So yan, ang complete wearing yung night. So naanami dere guys, andito kami sa Central. Kasama yung kaibigan. Yan. At saka ito. So guys, see you later guys. Maghahanap muna kami kung saan kami pwedeng mamasyal. So guys, pupunta kami ngayon sa one chai. Pupunta kami ngayon sa one chai. Pupunta namin yung magandang building. At yun. Siya lang kasama ko. Second dose of vaccine at guys, nasa tram na kami. Tapos, first time namin sumakay ng tram pag gagana. Yan. Nagtatanong. Oo. Nagtatanong yung kaibigan ko. Sabi niya, paano daw namin malaman kung one side na eh. Di namin alam. Di namin alam kung saan kami bababa. So, yan. Nakatayo lang kami kasi sobrang puno ng tram. So pangitaon na to gahadapit. Duha man gud ni exitan dire oh. Wa na may laing B. Dito? Ay dito pala. Dito di ay guys, dili dito. Bungol-bungol na ko. Hey guys, sa loob ng mall, magsasalamin ka. Wala mag-exit din eh guys. Hapit na rin baka mahuman. Hapit na? Hapit na po pag-grain niyo. Ay maupang pag-grain yan yan. Sus, mo, hapit na. Hindi kaya, dagyan lang po. Ay, February. Oh. Next year pa man din no? Uy, atong kauban. So, nasa loob kami ng mall guys. Oh, sige.
Ngita ta. Di, wa may to dire. Balik kaya ta, check na to kung sa to nga di atong gaisitan. D1. D1? Oh. Ta, balik ta. Dito man ka. Tara. So, balik mi guys. So, yun guys, nawala talaga kami. Nandito na kami sa immigration. Pero nawala kami sa gusto naming puntahan. 30 minutes na. 30 minutes na kami naglalakad. 30 minutes na, di ba? 30 minutes na kami naglalakad. Muntik mo akong mabangga. So, hahanapin muna namin, guys. Yan. Guys, nawala talaga kami ng sobrang-sobra. Bonggang-bongga. At, yun. Titignan na lang natin yung mga views dito. Mga views. Saan aabot ang coins mong ganito? Nakagala na kami guys. Ito lang yung pera namin. Nawala ulit kami. Second time na namin nagsakay ng tram ngayon. Kasi ang sinakyan namin isang gam. Happy Valley lang. Tapos pupunta kami West